Tingnan mo ang sarili mo, Pilo. Nanginginig na ang iyong mga kamay. Natatakot ka dahil alam mong sa gabing ito, ang iyong dugo ay dadaloy sa lupang ito. Nanginginig man ang aking kamay sa takot, ang aking puso ay hindi kailanman susuko. Ang pagmamahal ko sa aking anak ang magbibigay sa akin ng lakas para tapusin ang iyong kasamaan. Ang pagmamahal ay walang silbi sa dilim. Ang lakas at gutom lamang naghahari dito. Akin ang batang yan. Tatay, sa itaas niyo, lumundag po siya. Magtago ka, Mia. Huwag kang lalabas dyan. Mabilis ka, Pilo. Ngunit hindi ka mabilis para sa akin. Isang kalmot pa lamang. Ay nadama mo na ang laso ng aking mga kuko. Sumuko ka na. Sa pusod ng kabundukan, kung saan ang sikat ng araw ay hindi kailanman nakatatagos sa makapal na ulap at sa mga sanga ng matatandang puno, doon matatagpuan ang kagubatan ng Isla Verde. Ang lugar na ito ay tanyag sa mga bulong-bulungan ng mga baryuhan bilang isang pook na walang balik. Kapag napasok ng maling tao na may maling layunin. Sa kabila ng mga babalang ito, napilitang pumasok sa malalim na bahagi ng gubat si Pilo. Isang 27 taong gulang na mangangaso, kasama ang kanyang 9 na taong gulang na anak na si Mia. Mia, manatili ka lang sa likuran ko ha. Huwag kang hihiwalay sa akin kahit anong mangyari. Ang gubat na ito ay iba sa mga nakasanayan nating puntahan sa gilid ng nayon. Tay, bakit po ba kailangan nating pumunta sa ganitong kalalim na parte ng gubat? Madilim na po at nakakatakot po ang huni ng mga ipon. Pakiramdam ko po ay may nakatingin sa atin mula sa itaas ng mga puno. Kailangan natin ng sapat na karne para sa nalalapit na tanggulan, anak. At huwag kang matakot. Hanggat kasama mo ako, walang sino mang makakagawa sa iyo ng masama. Hawak ko ang aking bolo at ating baril. Hindi kita pababayaan. Apo tay, naniniwala naman po ako sa inyo. Pero bakit po tila biglang tumahimik ang paligid? Nawala po ang mga huni ng kuliglig. Maging handa ka kapag ang gubat ay biglang tumahimik. Ibig sabihin, mayroong mabangis na hayop sa malapit. Tumabi ka sa likod ng malaking punong ito at huwag kang lilikha ng anumang ingay. Sa gitna ng katahimikan iyon, naramdaman ni Pilo ang pagtaas ng balahibo sa kanyang batok. Ang malamig na hangin ay may kasamang mabahong amoy. Isang amoy ng tila ba nabubulok na karne at lumang dugo na tila nagmumula sa hungkag na puno, hindi kalayuan sa kanilang kinalalagyan. Mula sa kadiliman, lumabas ang isang figura ng isang matandang babae na nakabalot sa isang lumang itim na shawl. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim, katulad ng isang gutom na lobo. Ito ay si Tandang Seba, ang nilalang na kinatatakutan ng maraming henerasyon sa kalapit na bayan. Sino ang mga lapastangan na nangangas na lumapastangan sa aking tahanan sa oras ng aking panginginain? Isang batang lalaki at ang kanyang napakabatang anak. Napakabangong amoy, napakalambot na balat. Sino ka? Lumayo ka sa amin. Huwag ka nang magkamaling lumapit pa ng isang hakbang. Kung ayaw mong gamitin ko ang baril na ito sa iyo. Talaga ba? Isang maliit na bakal at pulbura laban sa nilalang ng kadiliman. Batang mangangaso, hindi mo alam kung ano ang iyong kinakalaban. Hindi ako ordinaryong matanda na maaari mong takutin ang iyong laruan. Ang batang yan ang aking kailangan para magpanibagong hubog ang aking lakas. Tatay, natatakot po ako. Ang kanyang mga kuko, ang kanyang mukha ay tila ba nag-iiba po tay? Manahimik ka, tanda. Walang sino mang humawak o kumuha sa aking anak. Lumayas ka sa aming harapan bago ko itarak ang bolong ito sa iyong dibdib. Hay naku, Pilo. Ibigay mo sa akin ang batang yan. Ibigay mo siya sa akin. At hahayaan kitang mabuhay. Huwag mo isakripisyo ang iyong sariling buhay para sa isang batang madali mong magagawang palitan. Ibigay mo si Mia sa akin. Hindi. Mas pipiliin kong mamatay kaysa hayaang madapuan ng iyong maruming kamay ang aking anak. Lumaban ka kung lalaban ka, halimaw. Isang malaking kahangalan. Hahatiin ko ang katawan mo. Kakainin ko ang puso mo sa harap ng iyong anak. Nagsimula ang matinding paghaharap sa pagitan ng dalawang magkaibang nilalang. Si Tandang Seba ay nagpalit ng anyo. Ang kanyang mga tenga ay humaba. Ang kanyang mga kuko ay naging tulad ng sa isang mabangis na ibon. At ang kanyang boses ay naging garalgal at puno ng galit. Ngunit si Pilo, sa kabila ng kanyang takot, ay hindi umatras.
kahit isang pulgada mula sa kanyang kinatatayuan sa harap ng kanyang anak na si Mia. Tingnan mo ang sarili mo, Pilo. Nanginginig ng iyong mga kamay. Natatakot ka dahil alam mong sa gabing ito, ang iyong dugo ay dadaloy sa lupang ito. Nanginginig man ang aking kamay sa takot, ang aking puso ay hindi kailanman susuko. Ang pagmamahal ko sa aking anak ang magbibigay sa akin ng lakas para tapusin ang iyong kasamaan. Ang pagmamahal ay walang silbi sa dilim. Ang lakas at gutom lamang naghahari dito. Akin ang batang yan. Tatay, sa itaas niyo, lumundag po siya. Magtago ka, Mia. Huwag kang lalabas dyan. Mabilis ka, Pilo. Ngunit hindi ka mabilis para sa akin. Isang kalmot pa lamang. Ay nadama mo na ang laso ng aking mga kuko. Sumuko ka na. Isang sugat lamang ito. Hindi mo mapapatay ang isang amang nakikipaglaban para sa buhay ng kanyang anak. Tatakbo ka ba o haharapin mo ang bakal ng aking armas? Ang iyong dugo ay masarap din, Pilo. Ngunit ang sa bata ang tunay na magbibigay sa akin ng walang hanggang kabataan. Ibigay mo na siya sa akin. Huwag nang maging matigas pa ang ulo mo. Hindi ko ibibigay si Mia sa iyo, Tandang Seba. Kahit paubusin mo ang bawat patak ng dugo sa aking katawan. Kailangan mo munang dumaan sa ibabaw ng aking bangkay. Tatay, tumutulo na po ang dugo sa iyong balikat. Tumakbo na po tayo, tay. Iwanan na po natin ang lugar na to. Huwag kang mag-alala, Mia. Hindi ako matutumba. Huwakan mo mabuti ang iyong pansariling kutsilyo na ibinigay ko sa iyo. Kapag lumapit siya sa iyo, habang nakikipaglaban ako, huwag kang mag-agtubiling itarak iyon sa kanya. Nagpapatawa ka ba, Pilo? Isang maliit na bata na may maliit na kutsilyo. Ngayon, panoorin mo kung paano kuwawa sa akin ang iyong huling pag-asa. Pumailan lang ang galit at gutom ni Tandang Seba sa buong kagubatan. Paulit-ulit siyang lumulundag mula sa mga sanga ng puno, pababayan kay Pilo. Ngunit ang mga ngaso ay patuloy na nagmamatigas gamit ang kanyang bolo at baril. Bawat taga ng bolo ni Pilo ay may kasamang sigaw ng pagtatanggol sa kanyang mahal na anak. Bakit ayaw mong mamatay? Bakit patuloy ka pa rin tumatayo kahit napakarami na ng sugat sa iyong katawan? Dahil ako ay isang ama. Hindi mo maiintindihan yon. Halimaw, wala kang puso at wala kang kaluluwa. Ang tanging alam mo lang ay ang pumatay at mangagaw ng buhay ng iba. Ang buhay ay para sa malalakas lamang. At sa gabing ito, ako ang malakas. Sa akin ang gubat na to. Sa akin ang iyong anak. Hindi mo makukuha ang aking itay at hindi mo rin ako makukuha. Masama ka, Tandang Seba. Tumahimik ka. Maliit na nilalaang. Ang iyong boses ay nagpapasarap lamang sa aking paghahangad na kainin ng iyong puso. Pilo, tabunan mo man siya ng iyong katawan. Tatapusin kita. Ngayon din. Subukan mo. Ito ang iyong katapusan, Tandang Seba. Hindi ako papayag na ang tulad mong salot ay patuloy na mabuhay at mambiktima ng walang mga laban. Ang mukha ko. Ang aking mata. Binaril mo ang aking mata. Isang malaking pagkakamali ito, Pilo. Papatayin kita. Sa pinakamasakit na paraan. Mia, ngayon na. Tumakbo ka na patungo sa ilog. Huwag kang lilingon. Tumakbo ka hanggang sa makarating ka sa liwanag ng baryo. Hindi po ako aalis nang wala ka, itay. Lalaban po ako kasama niyo. Sumunod ka sa akin, Mia. Ito ang utos ng iyong ama. Tumakbo ka habang nakahawak ako sa halimaw na ito. Walang makakatakas sa akin. Kahit ang anak mo ay hindi makakalabas sa gubat na ito ng buhay. Bibitayin ko kayong dalawa sa gabi na to. Hinding-hindi iyon mangyayari. Hawak kita, Tandang Seba. Hinding-hindi ka na makakawala pa. Mia, tumakbo ka na. Mahal na mahal ko po kaya, itay. Mahal din kita, Mia. Tumakbo ka na, ngayon din. Gamit ang kanyang natitirang lakas, niyakap ni Pilo ng mahigpit ang balikat at leeg ni Tandang Seba mula sa likuran upang hindi ito makahabol sa kanyang anak. Ang aswang ay nagpupumiglas, nagwawala at ginagamit ang kanyang matatalas na kuko upang sakalin at sirain ang katawan ng batang ama. Ngunit si Pilo ay hindi nagpatinag sa kanyang pagkakahawak. Bitawan mo ako, Pilo! Bitawan mo ako! Bago ko durugin ang leeg mo! Tumakbo na ang iyong anak! Bitawan mo ako upang mahabol ko pa siya! Hindi kita bibitawan. Dito na matatapos ang iyong kasamaan sa mundong ito. Bakit napakalakas mo? Paano nga isang karaniwang tao ay nakakayang pumigil sa isang aswang na kagaya ko? Dahil ang lakas ng isang ama ay hindi nagpapatalo sa kadiliman. Nanggagaling ito sa pagmamahal sa kanyang anak. Ito ang tatapos sa iyo. Huwag, Pilo. Parang awa mo na. Huwag mong gawin yan. Para kay Mia,
para sa lahat ng iyong naging biktima. Tanggapin mo ang patalim na ito sa iyong puso. Ang sakit. Ang init. Anong ginawa mo, Pilo? Anong ginawa mo sa akin? Tapos na ang iyong paghahari sa gubat na ito, Tandang Seba. Hindi mo na muling masusugatan ang aking anak o sino mang bata sa aming baryo. Isinusumpa kita, Pilo. Isinusumpa kita. Ang sumpa mo ay walang lakas laban sa kabutihan. Magpahinga ka na. Magpahinga ka na sa kadiliman na iyong pinagmulan. Bumagsak ang walang buhay na katawan ni Tandang Seba sa isang basang lupa ng kagubatan habang ang kadiliman ay tila unti-unting napapalitan ng unang sikat sa umaga. Si Pilo, bagaman sugatan at halos walang lakas, ay napaluhod sa tabi ng natalong halimaw. Mula sa malayo, narinig niya ang mga yapak at ang boses ng kanyang anak na nagbabalik kasama ang mga kalalakihan mula sa baryo na kanyang nahinga ng tulong. Tatay, nasan ka po? Nagdala po ako ng tulong, itay. Dito, Mia. Andito ako, anak. Ligtas na tayo. Ligtas ka na. Ang galing niyo po, itay. Tinalo niyo po ang halimaw. Tinalo niyo po ang masamang si Tandang Seba. Sinabi ko sa iyo, anak, hanggat kasama mo ako, walang makakagawa sa iyo ng masama. Halika rito, yakapin mo ako. Salamat po, itay. Napakatapang niyo po. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, Mia. Tandaan mo ito, magpakailanman, ang liwanag at pagmamahal ay laging mananalo sa anumang dilim. Umuwi na tayo.